Good morning guys, kagagising ko lang guys. Ngayong araw na to guys, pupunta tayo sa Empores, Museum de Empores. Museo de Empores. At before that guys, ngayong umaga nito, tayo. Before ako pumunta, mag-exercise muna tayo guys, kaunti. At after exercise, kakain ng breakfast, and then after that, pupunta na tayo. Guys ha? Sige guys. See you later. Mainit na siya guys. Andito ako sa terrace guys, kumakain ng breakfast. Mamaya pupunta tayo sa ano ba tawag dun? Sa Empores ha guys ha. Samahan niyo ako guys. Kain muna ako. Ang init. Ito yung view dito. Look. Few inches later. Good morning guys. Pupunta ako sa guys, Empores Ruins guys. Sa ngayon guys, anuhin natin yung Empores guys, papasukin. Kasi last time nung andun tayo, 'di ba, hindi ako nakapasok kasi hindi ko alam kung saan yung entrance. So hahanapin natin. Mag-aano tayo ngayon, parang si Dora the Explorer. 'Di ba? Sige guys. Batawag doon. Hahanapin natin yung yung entrance. Kasi first time ko guys na pumasok doon sa museum and batawag doon, yung mga ruins ba. Pasukin natin guys. Sige guys ha. Samahan niyo ako guys. Sige. Okay. Init ngayon guys. Uy. Ay, ang init na. Hindi gaya nung guys ba. Nung pumunta ako last time. Maganda yung yung weather. Pero ngayon init na. Ay, pawisan tayo nito. Okay lang, laban. Siya nga pala guys, yan yung guys, yung batawag doon, museo, ibang museo ito guys, hindi ito sa sa Empores. Yan. Yan ay, basahin natin guys. $1800s ata yan guys. 1800s ba? Ay, may aso. Dito naman guys, hindi ko naipakita sa inyo last time. Din pala ito, ruins. Nung panahon ng mga Romano. Nung panahon ng mga Romano guys, dito sila naglalaba. Hindi ko na ipakita sa inyo ito. Wait lang guys. Ito guys. Yan. Yan siya guys. Yan. Diyan sila naglalaba guys. Ruins siya guys. Yan. Na.
Grabe guys, no, yung mga ano tao dati, diyan sila naglalaba. Hindi ko ito naipakita sa inyo last time. Yan guys, oh. Yan. At andito na ako sa Emporis guys. Yan guys, oh. Inano nila guys kasi inano nila kasi summer na ba guys ba? Marami ng ano. Yan. Ito yung entrance. Diyan may lake. At ayun, naglalakad na ako guys. Naglalakad na ako guys sa puntang Emporis Ruins. Papasukin na natin ito. Excited na ako kasi first time kong pumasok doon. Magto 2 years na ako dito pero hindi na ako nakapasok doon sa sa museum. Gusto kong pasukin guys yung museum. Tingnan natin yung mga mga artifacts, di ba? Yan, naglalakad ako guys. Hinahanap ko yung guys, yung entrance ng Emporis guys ba. Hindi ko kasi alam guys kung saan yung daan. Tama ba kaya ako, no? Ano na ito dito, oh. Maraming gubat. Saan kaya yung guys, no? Hotel Emporias, a moment. Tingnan nyo guys, Hotel Emporias. Saan kaya kuan dito guys, no? Ano kaya, no? Kagubatan naman ito guys, uy. Tama kaya ito guys, yung nilalakada natin. Na para tayong si nito guys, Dora. Come on Babanas, everybody let's go. Guys, sama kaya ito guys, hindi ako sure. Sige lang, hanapin natin guys. Ang dami ng tao guys, oh, naliligo. Oy, may na doon, oh. Dami ng tao. Daming naliligo. Yan ang Emporis dyan guys. Dito na siguro yung entrance guys. Hanapin natin guys. Di pa ako sure guys. Saan kayong entrance dito, no? Parking area ito guys. Tama kaya itong napasukan ko guys. Dito siguro maraming mga tao dito pumasok ay. Saan kaya entrance nito guys, no? Dito siguro. Hindi ako sure. Feel ko ito na yung entrance guys. Ito na guys. Andito na ako guys. Diyan ako nagkuha ng ticket.
Right daw. So, dito muna tayo sa guys, sa sa mga ruins guys ba, ng mga bahay. Ito na. Ang ganda dyan na guys. Para siyang restaurant ata yan. Ko kayo guys. Ang daming tao guys kasi summer na guys ba. Ang daming tao. Kita ko sila guys. Yan. Ang ganda. Andito na ako sa loob. Ay, at last nakapasok na tayo guys. First time ko dito guys. First time ko. Tama bang dinaanan ko guys? Tama kaya ito? Tama. Ito na yung syudad dati guys. Ito na yung syudad dati. Ito yung entrance. Yung nila dati guys, dito yung tubig nila. Drainage, di ba? Drainage nila. Ito yun. Grabe guys, no? Mga sinaunang tao. Yan guys, entrance. Ito pala siya guys. Murala. Ganito siya dati. Ganito siya dati. May Diyan ang entrance. At ito siya ngayon. Yan na siya. Ano yan? Morale sector. Meron na. Ano siya? Hindi siya English. 2nd century BC. I don't know. Because the defense system in the southern sector. Yeah. Siya. Ito yung mapa niya. Hello guys. Ang Emporis pala guys ay isa sa pinaka matandang lungsod ng Iberian Peninsula. At ito yung guys, yung niya, entrada. Itinatag ng mga Greek colonist mula sa Phocaea noong mga 575 BC. Mahigit 2,600 taon na nakalipas. Ang unang settlement ay nasa isang maliit na isla malapit sa kasalukuyang baybayin. At doon guys, doon. Diyan. May tao guys. Yan. At dito ako ngayon sa guys, sa entrance ng Emporias guys.